Maayong gabi mga Bisaya Special TV. Maayong gabi ninyo guys. Ngayon ako sa Julie's Beach Shop. Ang palit yung pan. Upat ng ganina malibay pan muna at 5 ang usa. Palit ko upat. Ngayon nakakita kong iro doon nga. Isang gabi na ba? Nangita niya po sa pagkaon. Kung bago pa mo sa akong channel, palihog ko subscribe, pinduta ang subscribe, pinduta ang like, pinduta sa ang notification bell para updated mo sa mga bagong upload na ko nga mga video. Ang akong channel mo ang Bisaya Special TV. Taga-ano pa ng hero guys, kay tanaw na ko nangita siya pagkaon, gutom siya tagaan siya pa niya kung tagaan standby ko yun. Uy! Ang hero tapi na kayo nangita okay. Bye bye. See you next day. Alam mo, baon ng meron pa na yata guys. Siguro nangita siya ng chicken cordon. Kung nangita baka siya fried chicken. Yan. Ikaw na express. Anak. Ikaw na siya sa lahat. Tambay mo. Salamat sa pag-view ninyo sa aking video guys. May naging tanan may pagpangatulog.